Magandang araw. Siyempre magandang buhay. Anak, duty muna nga po pala tayo ngayon at wala munang baseball. Siyempre, grabe. Sa isang linggong pagtitraining, ito lang talaga yung pinakapahinga ko. Ang makasama yung mga mahal ko sa buhay, lalong-lalo na yung pamilya ko. At ayan na nga, napaka-special ng araw na ito. Kaya hindi ko pwedeng palampasin kasi birthday nga po pala ng nanay ko ngayon. At dahil birthday niya, kailangan niya magluto ng sobrang dami kasi darating din nga po pala yung mga kaibigan niya nung college. Grabe, isipin niyo po, after 40 years, dahil lang sa Facebook, kaya muli sila ay makikita-kita. Grabe kung kailan nga po pala sila tumanda. Doon nga pala sila nagkita-kita. Pero at least, sabi nga nila, hindi pa huli ang lahat. Ayan na nga, dahil birthday ng nanay ko ngayon, siya nga po pala ang prinsesa. O nga po pala, kung kayo po ay katulad ko na may mga magulang pa, grabe, ingatan, alagaan at iparamdam po natin sila kung gaano sila kahalaga. Hindi lang dahil kaarawan nila o hindi lang dahil may kailangan tayo sa kanila. Lagi natin tandaan na kung wala sila, wala rin tayo. Kaya lagi tayo magpasalamat at lagi natin iparamdam sa kanila kung gaano natin sila kamahal. Dahil hindi natin alam kung hanggang kailan ang buhay. Kaya hanggat maaari, sulitin at sulitin at sulitin natin sila. Kaya yan na nga, dahil birthday ni Mama ngayon, grabe, ginawa namin sobrang special to para sa kanya. Ayan na nga po pala siya, oh. Tapos na siya magluto dyan at sobrang pagod niya. Kaya naman na yan yung kapatid kong bunso. Sinasapatusan na niya si Mama. Kasi kailangan maganda siya sa birthday niya. Ayan na nga, oh, grabe, ang ganda talaga ng nanay ko. Ayan nga po pala yung isa sa mga dahilan kung bakit baseballista ako ngayon. Naalala ko yung mga panahon na nasa training kami ng Claraa. Grabe, umiiyak ako pag binibisita niya ako. Tapos ayan o, hindi rin papatalbog daw yung tatay ko. Kailangan yung pangporma niya parang Fernando po. Grabe o, ayos pa yung kwelyo. Tapos yung kulay niya pulang-pula. Para terno daw sila ni Mama. Grabe talaga. Tapos bigla-bigla magtatali lang pala ng pansit. Iba talaga yung pormahan ng mga oldies dati. Hindi pwedeng mawala yung bimpo. Sa may batok, FPJ nga kasi, at ayan na nga pala yung sasakyan, no? Grabe, loaded na loaded yun ng pagkain. Sana always. At ang aking passenger for today ay ang aking tatay. Mauna na nga pala kami sa venue kasi magpiprepare pa kami, ayan na nga siya, no? Sa totoo lang, sobrang bagal kong mag-drive, inaantok na daw siya. At ayan na nga, grabe, oh. Nakarating na kami dito sa venue at dinat na namin yung asawa ko kasi nauna na siya rito para ayusin yung backdrop. At ayun na nga, grabe, 62 years old na nga pala si Mama ngayon. Kaya bawat araw na dumadaan sa buhay niya, grabe, kailangan piramdam namin na worth it kasi deserving niya yung pagmamahal. At ayun na nga, nakaready na ang lahat at dumating na rin yung mga kaibigan niya. Tapos si Papa, ayan, nagpalit muna ng damit kasi mag-iihaw siya. Ayan, konting ayos-ayos, tapos picture, no, grabe, ang ganda talaga ng nanay ko. Tapos ayan, yung iba niyang kaibigan kinakausap sa dyan. Tapos ayan, pinicturean ko na rin yung cake niya. Happy 62nd birthday, Mother Earth. Pero syempre, bago mag-umpisa ang kainan, picture taking muna silang magkakaibigan. Sana may mga kaibigan din tayong ganun, no. Tapos, ayan, family picture muna. Insert nga pala si Kuya Kesar, Ate Kim, Ate Irish, Kuya Michael, at ng aking mga pamangkin. Grabe, sana sa susunod, makarating na kayo. Kasi miss na namin kayo. Yun na nga po pala yung mga kaibigan nung Mama ko. After 40 years, kung hindi dahil sa Facebook, baka mas matagal pa bago sila makita-kita. Buti na lang talaga may Facebook. Dahil sa Facebook, mas madali nating nakakausap yung mga mahal natin sa buhay kahit malayo sila. Tayo nga pa pala yung nag-sponsor ng tubig, oh, may H2O. Salamat po Ninang Janet at Ninong Paul sa libreng tubig. Regalo nga po pala nila yung kay Mama. At ayan, grabe, oh, napakarami nila magkakaibigan. Actually, kulang pa po yun. Tapos after ko silang binidyuan, si Joro naman yung binidyuan ko. Grabe,
Hanggang ngayon iniisip ko, kanino kaya nagmana yung anak ko? Ready na daw siya mag-swimming, tapos bago mag-swimming, dinala muna namin sa shower. Tapos grabe oh, sino mag-aakalang isang taon pa lang yan? Oh, iniisip ko nga kung baseballista to paglaki niya, o isang model. Model ng mga, ano, mga bench, yan, bench, baka naman. Kung maka-angulo sa camera, akala mo, professional na pang artista oh. Oh, sa mga naghahanap ng mga pang-commercial model dyan, pwedeng-pwede yung baby namin. At ayun na nga, inumpisan na ng aking nanay ang pagka-karaoke. Siya kasi yung karaoke queen sa pamilya. Tapos yung anak ko, after mag-shower, ayun na, walang kapagod-pagod sa tubig. At tinuturuan siya lumangoy ng nanay niya. Samantalang ako, hindi kasi ako marunong lumangoy, kaya yung salbabina niya, ako na lang gumamit. At ayun, pagkatapos ko nga pala magmuni-muni sa may tubig, nakita ko yung mga magulang ko, mga tita ko, na nagkakatuwaan, grabe oh. Isipin mo, para silang bumalik sa pagkabata. Naglalaro sila dyan yung mga question-question, kung ilan yung planeta sa Earth, kung ano yung mga planeta, at marami pang ibang tanong. Tapos yung kapatid ko rin, sabi niya, videoin mo rin ako habang nagsiswimming. Tapos pagka-video ko sa kanya, umawak na naman yung mic yung nanay ko. At ayan o, banyo queen. Ay mali pala, dancing queen nga pala yung kinakanta niya dyan. Grabe. Sulit na sulit ang rest day. Lalong-lalo na kapag kasama mo yung pamilya mo. Kaya kayo dyan, wag lang puro laro, wag lang puro trabaho. Maglaan rin tayo ng oras para sa pamilya natin. Kasi hindi bumabalik ang oras sa mundo. Tandaan natin na lumilipas yan at hindi na pwedeng balikan. Kaya hanggat may oras pa kayo para iparandam sa kanila kung gaano sila kahalaga at kung gaano natin sila kamahal, ngayon pa lang, umpisahan nyo na. Dito nga po pala nagtatapos ang video natin for today. Salamat sa panonood!